Boom. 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 Calling out Mayday. Hello guys, kamusta? Ako to si Jeyepji. At today, ngayong araw, ang pag-uusapan natin, saan ba pwede makapag-download ng malulupit at magaganda at HD na mga wallpaper para sa Android device mo. Since madaming nagtatanong nito sa mga comments, so ituturo ko sa inyo kung saan ako nagda-download ng wallpaper. Okay, so punta ka ng Google. Okay, then new tab. Then search nyo lang to guys, hdqwalls. Yan, .com. So, hdqwalls.com. So, tignan nyo lang sa taas yan yung website niya. So, every time kasi, every video, kung hindi nyo napapansin, every video nagpapalit ako ng wallpaper para at least maganda naman tignan, hindi stagnant tignan yung mga video natin. And maraming salamat sa mga nakapansin. Pero actually, kaya ko din to ginagawa para pag nag-edit ako ng mga videos, madali kong ma-identify kung ano yung topic ng kada video. Depende sa wallpaper. So ito guys, madaming magandang wallpaper dito. And ito yung napili kong website kasi yung ibang website may mga watermark. Yung iba naman, pag dinownload mo, hindi na siya HD. So HD siya tignan pero pag dinownload hindi na HD. Pero dito sa HDQ Walls, ang maganda dito, pag dinownload mo siya, sobrang linaw, sobrang HD siya. So turuan ko kayo paano mag-download. So for example, ito guys, si Batman. Yan, click mo lang. Then, makikita nyo dito guys, naka-landscape mode siya. So, normally kasi pang desktop siya. Pero pag binaba nyo siya guys, meron ditong option for desktop, for mobile resolution, for HD resolution, wide resolution. Kung ano yung resolution ng device mo, piliin mo lang. Yung sa akin kasi, yung resolution ng sa akin, 720 by 1600. So, naka-automatic na siya kasi yan lagi yung pinipili ko. Pero kung yung resolution ng device mo, iba, so click nyo lang. Okay, once na na-click nyo na, click nyo lang yung download. Huwag yung original kasi pag ang pinindot nyo, yung original, pakita ko sa inyo. Ito yung mangyayari. So, pa-landscape siya. So, ang i-click nyo kung ano yung orientation ng phone ninyo. So, sa akin ito, 720 by 1600. So, click lang natin. So, ayan na siya guys. Tapos, ang gagawin ko, i-hold ko lang. Okay, i-hold ko lang yung screen hanggang lumabas yung download image. After nyan, click ko lang yung download image. Then, automatic guys, mapupunta na siya sa gallery. So, click lang natin, album. Then, ito siya guys, ayan na siya. So, maganda dito guys, sobrang HD siya. Set as wallpaper natin. Yan, home screen. Then, makikita nyo siya guys, maganda dito. Wala siyang watermark. And kung ano yung nakita nyo dun sa website, ganun din yung makikita nyo mismo dito sa screen ninyo. So, sobrang HD siya, sobrang linaw. And sobrang magagamit nyo yung website na to. Para sa akin, ito yung pinaka-recommended ko. Although dati nagda-download ako sa Zedge. So, sa mga gumagamit sa inyo ng Zedge, maganda din yun. Pero ito kasi less hassle to para sa akin. Kasi wala nang app na kailangan. Ayun lang guys. Kung nakatulong to sa inyo, para mabigyan ng buhay yung Android devices ninyo, like, comment, and subscribe. Share mo na dun sa mga friends mo para hindi naman boring yung wallpaper nila sa phone nila. Pero pwede rin namang hindi mo i-share sa kanila para araw-araw kung ano yung nakikita nila sa phone nila, yun pa din. So ayun lang guys, maraming salamat.